Hayop ka! Handa ka dito, handa ka dito yung agrigrigat, dito handa ka dito ngagkangganas! Manlilipod ka, Marlon! Gulib ka! Ayop ka! Animal ka! Tingkay nang igan, papagayam kat may salang apaset, ti pagkasaritaan ni Marlon. Iti programa tingin na po 1. Iti kalman laeng. Iti kalman laeng. Programang ng kapakangigan, kadagdag tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing iti kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigan. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa na kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nebag malim yung aming sangapada papagayam. Mani po dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte. At yung mga sumangbahay iti programa, Idi Kalman Laeng. Katpadahanan nyo iti pagkasaritaan ni Marlon, tikano gulib ang asawa. Apang at ang ginulibyan ng asawa na. Ito kat please share this program mga ka-Nemer Studio. Share. At kapkablawon na kayo nga ron, tinaragsak ngayon kayo panagbibuya. Good afternoon kada kayo dito ay Pilipinas. Good evening dito Hawaii. Kanda dumapayang lugar. Anyaman nga oras tayo nyo ta. Anyaman nga oras kan sa dumantayan nyo. Happy watching kada kayo. Tayo nurugi dito pagkasalitaan. Di pagkayam tayong sino ka tinagsurat. Ni umatan. Ara ito eh. Ito sa nagsurat kat ni Marlon. Ayan, iti Badok, Ilocos Norte. Sa gudahan ng urut ti surat, ti pagkasaritaan ni pagayam ti Marlon, kung ano dito ipapagayam mi, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, nakaragragsak kami ken ni Edna. Ni Edna manong nemi ti pinili ngayong kalaysa. Gapo, taiso at talaga tipat pateg ko. Idinto ta ni Cora manong nemi kastaone idi ti sangit na. Idi ibagak nga ni Edna ti pilik kadakwada nga doon. Saan ko libaken manong nemi duwa idi tinagbalin nga kainayat ko. Imuna ni Edna, ket kalpasan ti makatawen na maamok di Cora. Ugali siguro ti lalaki manong nemi. Ngano adda sa balipay nga kras mo ket armem, ket ilubod mo nga awampay kainayat mo, ore adda matin idi ni Edna manong nemi. Nagbalin idi nga duwa a babae ti biyag ko. May saklang tricycle driver, manong nemi dito'y Badok. Ngay madungamin di kita kras kanyak. Tapati, balo, nga pasahero kita kidayan na. Wano saan, pati adda pa yun asawa na, manong nemi kita manggargari pa kanya. Ngayon saan ko tinutupan, di gito'y nga mang sulsulisog kanyak. Idi, tanamamu ko Nedna, kanadang relasyon mi, Nedna kat namamuk di may sa nga restaurant, may sa nga waitress. Idinto tani Cora kat nagbalin idi nga pasaherok. Iti tricycle. May sa nga balikbayan manong nemi anagapoy di Hong Kong. Iti nagkarelasyon kami. Agpadpada manong nemi nga ada mapaspasamak kada kami. Inted,
ni Edna ti kinabirhen na. Inted met ni Cora ti bagina ngem saan nga birhen manong nemi. Iso nga ni, idi agpili ak nga sinutrumbeng nga asawak. Pinilik ni Edna ta virgin nga nasawak ken talagang isut ipat pateg ko ken adda idi nagpitpitik iti saklot na. Iti malpasan ti seremonya iti dayta kalay sami manunemi kini Edna. Napasama kundo ko nadda nga pictorial. Nagpicture kami. Nagigtutak manunemi. Iti makitak. Imatandergaya manunemi. Ni Edna. Ay, ni Edna. Ni Cora. Oh, ano mas pasama ka, sweetheart? Oh, plastar ka, nagpicture tayo. Sige. Kasi ada nakita nga kabuting mo. Andiyo ko man nakita ka kabuting mo, sweetheart, si Kawet. Wano, ada ka di mga iparetik pa nagkasarta? Kasano ko mga anda mga iparetik ng pasen ti kasarta? Talag pirman ti kontrata kalpasan pa nagpicture tayo. Edi na aday wanak manunemi ni Edna pagamumlayan ng tadagtimek iti amay ko. Congratulations. Cora? Nabayag kan? Iti pala rugrugina. Iti salsalud-sudan ti padino. At na makaipawil. Yung mga ruta saan ka nga nagparang. Awang karbe ka. Masikog di Edna eh. Siyak, no masikog ka. Iti magkuma. Sabi ko matararagsak ka. Marlon, idaw-dawat ko tiragsak mo. Ragsak yung agasawa. Again, congratulations. Saan nga namnamuan, saan nga namamuan manunemi ni Edna amanaksid kan kuha na idi kadadta sa bali pay nga babae ti biag ko. Saan kumet nga amu manunemi. Tagalpasan deta pa nagsarita mi kini Cora rimuharin ni simbahan. Ikawit ko kumatay bagak. Ngagtaros iti pakaangayan ti resepsyon ng sangkon giniramin. Dito'y kami balay si idong datatang kininanang nga nagnaed manunemi ta siyempre nyawid kon ti asawa. Nga di karabyan na manunemi nagpapas kami ti ragsak. Kaslasahan ka mauma ang mga malamang nanam kadagiti lipso na bibig ti asawa manunemi. Nakanananam. Nanananam ti bibig na ngim ni Cora. Nabimpintas ti pamagina ngim ni Cora. Napimpintas ti sukog ti barukong nangim ni Cora. Napimpintas nga amang ngim ni Cora ko naklatan. Gabungar ti so itinasawak. Kinem imas nalalaing ni Edna marunim. Intuloy ko manong nemi tinagpasada ti tricycle magipaspasada aklain. Oh, pare Marlon. Pare, kumusta ti asawa na? Kita mo yan, ha? Imbag no, hanak ay gawid do, ay banda ka, para ti gimmick. Gimmick? Un, agbar din ni Parilando, ito no, itangal daw, agpaalan mo rabi. Oh, hindi mo ko na yan, kapot ada asawa mo, hindi mo kaya atin, di makaandi ngayon kada kami. Kaya ada asawa mo kayawan, masapol nga tuloy ang ligaya. Tinawagak ti asawa k manong nemi, na, apay, maladaw ang gawid, maangkan tulatan. Apay manit, at matindara ka agberding nga patak nga tricycle driver. Di ka agbebay ka, saan ka umininom, baka matisgrasya ka. No problem. Tsak man karot ka aduan tuminom, manong nemi, tsod ka po nang hinay-hinay lang. Again ka manong nemi, ng libasa kong di kakadwak. Nagamit ako dito balay. Nabartek ka? Saan? Nakainumak lang. Pangpaimas ti romansa. Umekan, agsibuk ta. Di da ito'y. Saan nga mauma? Apay mauma ako ma? Saan ka nga makauma, sweetheart? Kabuto na imos ka. Nakainom ka ngamin kahit iso nga narugso ka manin. Baka man no, ala ka nga ala, baka mamintlo ta manin. So, maghanga magatgatang si Kao.
masin kami manunemi iti dalikan ko na da kaldero ka na kuma. Kanadan ni sariping manunemi nga panakabalay min iti balay mi, family house mi. Iso nga, awanin bibiyang manunemi iti kakabsat ko kaya nagananak kanya. Tadangarot bukod ko, numampay na isariping langit iti balay. Idi pas ngay manunemi ti asawak, ti anak mi, ti katugak ang babae, ti kaduha na amas asikaso ken ko ana. Pasarimat tumulong ni nanang. Ay, abalayan. Da kagayam. Wanta. Sakti, kagurunan ni mga asikaso ken ti apo ko tayo, di Marlon Jr. Wala ta. Awang kasumagla ti ina ang mga asikaso ti anak ako nanda. Ken mga asikaso iti apo ko. Agad no jak masangon ko abalay na agad pagkikit-kitam na kiti agina. Agad ko na at apo ko kumit na ito'y maladaga nga gwapo kas kini Marlon nga anak. Anak ko. Uwen manong name at daidin talo nga tawen ni June. Uwen, nalikutag nga ubing manong name. Nagrikat nga nawain. Nagpakpakawan ni nanang ko manong name. Isang umiman to kasubublat, ti katugangat ka babae nga mga iwan. Alagsublim at lang manunay iti asawak, iti trabaho na kaswaitress iti restaurant. Supay ko na. Aging nga nakiktutak iti baga na kanyak. Marlon, umapalak man dagiti, biyag dagiti napanti abroad. Apay? Di mo kunain nga, aging gata lang ti sariping, tabalayo, ti balay ta. Mga batagtar taman ti bukod ta nga balaya. Di mo kaya, di madaan ti sarili nga tricycle nga pasada. Tanong kas no lang, no makaurnong ta. Ori karinder yan, to lang, di pa patakder ta. Naglagay pa yun, pagyanak ti restaurant, atot amok. Among nga ortegluto. Pasaray doon nga siyak ti mga assistant cook, na di cook me. Garapap ka man ako. Kasi apa kadaon na rapap mo? Di mo kahit hamong rapapin nga dabukod mo nga tricycle? Nga ulay duwa, talo, upat nga tricycle? Mabakir mo nga tareta? Di pa nagtrabaho mo jabron? Ngata mo, baka no, napintas ti sweldo. No, naiinot ka. Madanta ni gagangin nga pinasabalay, at negosyo ta, at tricycle mo, at madaan tapet ti duwang anak, talong anak amin. Kas narapahap ko, Marlon. Madaan ti bukod ng balay, karinderya, bukod mga tricycle, talong anak. Anarad, ag-apply ti Hong Kong. At nakabagyak sa diyan nga magkita kanyak ti employer ko. Diyan employer to, ti makamong maggastos ti pagpletek. Ti laramidek, passport, medical, medyo lang. O sige, nasa kaligago mo si Dad. Para iti masakbayan tayo. Umanugod ka. Kahit mo na, ori sana kumanugod, baka agpilit ka. Iti madanunan manong name ti panagtayam. Iba pan ni Edna iti Hong Kong, inarakop ko. Igawid kan sa amin, sweetheart. Ha? Igawid ka. Di ka malubusan. Ardong. Itapay ta. Ada dito plane ticket ko. Itulog mo ka sa airport. Di mo tilawag na pag-playak. Pagtayabak. Di da kayo nga gama. Itulog na sa airport. Oh, Marlon ha. Apay. Adukat na kita'y agkaasawa nga agsisina. Gabuti kinarukop ti may sa kadakwada. Nanatikat mo sawan. Iti kaawan ko, sangkang chichiks. No may liwak ngay. No may liw ka di, usaram di ma'am. Napiyakan ka daw usaram. Adak sa job, Hong Kong, nagsakripisyo, nagtrabaho, ipawid ko, dagiti masapulyo, nga gama. Agurnong ta, agurnong ka, agurnong ka. Awan ti pagdanakam.
Agbilihan to na singbet. Sabi ko Marlon, tamatungpal mo ti Karim. Kadi karikmat. Kung nada kat ato kanumat sulisog di abroad, ikarikmat kan ka. Siksikan tulayang ti lalaki di biyak ko. Kasta akmadin na. Siksikan tulayang. Awan ti sa baling aramidem na di mga iwan ti anak ta. No yung kagpasada, adamat ni nanang mo, no sanggat yung kaibati di balay, yung tananang ko. Sige na ko. May iliwag to kayong kahit na oras siyak naman. Anos lang, sakripisyo. John? Nay, agsisimbat ka na ko ha? Papanam, agtrabaho tayo mga isang petaktot. Adong ay ayam mo. Kasunod kabayak mo. Astig lang. Babitak lang anak. Akis ka natin. Sabi ko tatrabahin na tayo ni Abu Diyos na yun. Datay amin. Pamagayam, matungpal to nga ta ni Marlon ti Karina. Padaanan, papagadaman-dama. Tayak na alis tayo pala rin kitiman-dama magbibuya karatayta ni Jason Agno Chodoro. Punagimas na kitang Karin. Ni meron na pa kung dudang, napadasam sa ngayon ti malagip ko Jason na ya. Hanggang natungpal ni Kwati Karina idea. Ni meron na pa kung dudang kasama ng gani Everlyn Salmo Baklig Sol. Happy watching ni Marilyn Rin. Maraming salamat po kada kayo. Ayan, ni sino pa ni Lores Labes Precious Isiken Mendoza. Happy watching na from Joel Mendoza. Happy watching Joel Mendoza ko na. Ni Freda Sabado Reyes. Happy watching from Madrid, Spain ko na. Halo Sir Nemi. Halo. Thank you Freda. Sama tayong ni Yoli Antonio Campos di Hong Kong, ni Jemay Kalu Villanueva, ni Abalayan Merly Pambit Ballesteros, Lilibet Tino Cabogon. Okay, thank you. Ni Ani Salvosa Apungol. Pakablauman manong Nemi. Dito'y Igadan Tibadok ko na Igadan Tibadok amin nga Igad Boys. Okay. Sige. Nasama tayong ni Adonis Ramones Tita Batak. Kumusta ka Adonis? Awala Banyas. Ay, kami pagbagakit iparid na Banyas. Valerie Marie Castillo. Kasama tayong ni Valerie Marie Castillo. Kablawak man ni father ko nga ni Virgilio Castillo na madama tibuya na. Kang kamanong ko na natoy. Ken kasta ni mother ko nga ni Elegrita Castillo nga madamamat iti lako na iti halo-halo. Hindi kita madamat halo-halo na. Agsikat iti halo-halo kaputa na dagaang. Ya? Okay. Sige, Valerie Marie Castillo, thank you. Perli Taglipa Matias, maraming salamat. Jessie Mamwand, ni Bebelin Sadyam Marokin. Grabe mo tayo ni Evie Cloud. Thank you Evie Cloud. Gayem ko, biyag ko, kanak kuma. Indrugik, idi rabiid at inted mo nga Daniel. Naimas. No tunggal tumangwa ka bakit dadatera paap ko kat sikatin inuwat. Abo? Ayan. Rodora Makakulop. Kastamatan kan Charlie Marcos Besas. Ni Nixon Nixon sa Gulbo. Kablawang man ni uncle ko nga Raymond Menor manong nemi taga Bakara 37A Tagipuro. Ay nabayag ngamin na dikam na nagkitan. Kumusta uncle? Una na Nixon sa Gibo. Dararan daran. Hello, kanin Jason Agnochodoro once again. Salamat tayo kini Alma Vite. Happy watching from Waipao, Hawaii. Kunana, Alma Vite. Maraming salamat kayo ka. Alma Vite. Ni Jericho Chodoro. Pasyoto naman sir. Kunana, sige. Ni Ami Adina. Kablawak man amin nga taga Sarnap, Batak City.
Halo kini Biday, kablawak man, ni Manang Juby, Subak, Gabriel, kini Tina, nga madina kayat ti agpautang. Agpautang iti, palamig ko na. Jericho Chodoro, palamig lang, aping amin awan tigatang mo. Soriano Rangasan sa Galapun Mer, kablawak man manong, sino? Ni Ann May, May Ann Arukan, dita Dubai, sige. Stamatan ka ni John Paul, Lasugitan Espirito, ni Eufresino Baklig. Kablawak man aming nga taga Turod, Patak, Kabugaw, Ilocosur. Stamatan ka ni Jasper Brian Ruiz, Jane Roxanne Wakera Ruiz, kumusta kan mahal? Kana grama matanda dandan ka ni Nika. Grama matanda kay amin dita ko na. Okay, tagaro din ituloy mo kayam. Ni Adonis Ramones, thank you uncle for mention kablaw man tinembag nga malam ita barangay 15 sarat birbiruken dag program jay bombo uncle kana ibagamon to yan ag Facebook da. Alexander Guillermo, happy watching. Stamatan nga ni Jacqueline ni Marina Mendoza Haganos, Marites Bernardo, happy watching ka. Okay. Hindahin ituloy papagayam nga ibasa. Dito ipagkasalitaan ni pagayam tayong Marlon nga kasla idilaeng kalman anapasamak. Idilaeng kalman. Ituloy tayo. Manong nemi dakilakawak, iti kaawanan ti asawak, siyempre. Ngam nagbalina ka na tudyo, manong nemi, sa payag tagawid, tapno na asikasuwek ti anak ko, kalpasan, nga aywanan ni nanang ko. Paglutuak man tin ti pangrabi imi nga agama, gumatangak tumutin ti sidaen mi, manong nemi. Adan tumatlatan, may nga jin, manong nemi nga, tibtibnok, nga isyasya. Kapag isuntuman nga magguduwak manong nemi, maturog kami doon nga gama. Sa kabang maturog kami manong nemi naka-schedule ti oras ti alas 9, apanang tawag kaniyak ti asawa. Kumusta? Gusto eh. Nakaida kami nga gama. Kasaritak mga rod anak tanong data. Di ka mamati ang tak dito'y. Kasaritak na rod. O, kasaritak ka kanungin nanay. Nay, hello nay. Video call ko tam na makita ka. Awan load ko anak. Maminsan to. Nakapsot na load ko. Kumusta ka? Gusto nay. Kung nang nga mapit ka lang pinagpayag ka. Dandin ang anak ko, dandanin. Siputam ni tatang mo ni tatay mo. Nagbali na ka na sing pet manong nemi tuunos ti makatawen. Ngem iti maysa nga malem. Iti madanunan manong nemi nga siyak tagkarga. Kadagiti pasahero. Ada naglugan nga. Hi. Cora? Kamusta kan? Papanam? Oras sa dinot kahit mga pangipanang kanyak. Ala, pagadari mo. Nadamag ko nga awan ni bakit mo napanjay Hong Kong. Pinadas naman nagbaling OFW akas kanyak. Pagadari mo na. Di ka mailiw. Pangipanakyan ka ko nakpet. Oras sa din pangipanam kanyak. Pinagandar ko ti tricycle manong nemi. Impalaod ko latan. Palaod na palaod. Aging ganakadanon kami manong nemi ti bye-bye. Ikit ti bye-bye. Abad dito na yung panam kanyak. Oras sa din ko naman. Ba't pagyanan tanto eh. Anong minta kahit mo mapasamak? Pa asawa. Kahit alam ko manood na sawam. Katsi ka. Kahit ada na sawak. Ada di Hong Kong. Dandanin, nasurog ka na makatawin. Di ka mailiw.
Ano takad mo pasamak? Sika nga rin ti problema. Abi problema na kuma. Baka sakit ti ulom. Kahit ka nga tulungan. Habang awam ti asawam, atak. Di ka mailiw ka na bibig ko? Di ka mailiw ka niyak? Manong nemi, ginuyod nga nakalugan ito unag sidecar. Uy! Maamalan na nagiti lips ko, ano? Posible na saan ka mailiw. At dataima mang sa bali lang. Sige, nga i-drive man. Mapantiti kasit gan ng hotel. Alan! Anong naimin na si kakamatisyak? Di mo kayat? Manong, Jakon pinanunot noan niya ti bunga ti aramidek. Ngem ti pinampanunot ko manong nami, kabayat nga manmanehuak ti tricycle ko. Agplaplas bak ti panunot ko, idida kami pailaeng kinikora. Idi pa nagpapapas mi. Mapasamak manen manong nami. Nga balik ko nak. Sa lagit nga maamuan ti asawa. Napang kami manong nami di may isang beach resort. Iti cottage. Kinitak ti kwartak. Ang umanay. Sakti makamon. Dito yung kami nagina dito eh. Ang mga mali. Bukod ta. Oh my God. Isun tinagbayad manong nami. Kasem. Napang kami manong nami di Coral Beach. Kadadada kita pag-check-inan dito yung manong nami. Timatan may isang balay tinahalan na 1.5 manong nami. Nagdikos kami nga duwa manong nami kat ito unig ti banyo dito yung nga inahabit ti amin. Agpadpada kami nga mail-iliwan. Manong nami, simirok kami ti shower, pinagandar mi ti shower, nagsinabun kami manong nami. Slowong pati nagbalbaliwan manong nami di pamagi ni Cora. Napimpintas ti asawak ng okay met ni Cora. Oh, Cora. E di agbuelnas kami kalpasan nga nagsinabon kami manong nami, nagprintuming iti sangwanak ti lokot. Kanin naman ti murton ko manong loko, pumutok na ita. E di na oma manong nami. Sakmat si Mublat nga nagparintuming. Kat imbaklay ko tibay sa nga saka na manong nami. Kat kastoon ti riyaw na manong. Horel kulap apot hindi ngawit na kung una lagi din. Intuloy min manong nemi tirabaw ti kama kat ito'y nga talaga nagpapas kami tiragsak. Mail-iliwan ngagpadpada tirik nami manong nemi. Tilaing ko kunam. Hore ko lang pinagpakpakawan. Stunahan. Ibunton mo at aminin nga ili mo iti asahong kanya. Abay ka di ka nag-asawa. Tsaka mo, saan ka malipatan eh? E di madamag ko nga, awan ni bagat mo. Iso nga, nag-awid ag dito eh. Nagapog Isabela. Ada kinalimiin ko idi nga, ang kami nga nagkasurutan. Di kalpasan kanya, at sa bali sa agsubli ka kanya. Anya nga ron, kasi kami ayatek. Kabayatan nga awan, bakit mo ha? Datawin. Kit sumangpit ton, orin ton sumangpit. Datan tulat ta. Ilimid ta. Saan to mamamuan ni Adna? Ohen manong nemi nagbalinak anarukup iti karik iti asawak. Kat nung kasta nga tumawag, kumusta kan? Kastoy, okay met. Agduan to ang tawan na konditoy. Nagkiti patulod ko, ito di positive mat lang. Wana, nagkiti daduma, nagbasit, nagkiti patulod mo. Maslagla, masulit pa yung mapanin ti remittance store. Datali patulod mo kunak. Amay patulod aming nga sweldom.
Agururnong dito eh. Kailangan ipatulod mo amin. Tasyak na agurnong. Itiposito. Basta. Doon niya ipatulod ko yung ka. O sa renyo para kita anak ta. Kan sobra na itiposito. Manong nemi at dandigidi kundaway anaparada kamin kinikura. Sa anak pagid din ang mapanag paspasadan manong nemi. Kanain kami nga dati beach. Buno iti lugar ng kam pagpaspasyaran nga mangupa kami ti cottage, close cottage, kadagpapas kami. Gabata na parada kami manong nemi siguro kadada makamamu kaniyak, kan makamamu kinibakit ko nga nakakita ka na kami. Nagipulong nga na. Nagigang iti may nga aldaw manong nemi tinawagan na ti asawa. Magnilipot! Hayop ka! Andak dito yung saksakripisyo, agrigrigat, andak dito yung pagpaganas, hayop ka! Magnilipot gulim! Ayan, nandigiti karem! Saan nakbuti na palubos manong nemi agsao? Gabuta, agririyaw matlat ng pagsawsawan na kinansal ko ni tawag na. Naman na siguro. Dugan nagring manin. Hello. Agsalita ta. Ngayon sa nagbugbukaw, nakasta. Abang naramit mo kanyak ti Kasti Marlon. Ano di magbagam? Saan ka nagagulbod pa eh? Nagsinumbyanan kayo dito nga babae. Di amom siguro kanya ka mo, hindi ka sa bali pa yung nubya, malaksid kanyak, sakmay nga nag-asawa ta. Kanagyam niya manak ta siyak ti pinilim. Ngim kakayat ko mga saan nga siyak ti pinilim, ori masikugak. Tapos saan na ka masakta na kastoy? Nagsakit, Marlon. Andak dito nga grigrigat, nagsakripisyo ang trabaho para lang di masakbayan ti pamilya ta. Iman niya tinaramidem. Nabayagan nagsinublyanan ka kanan niya nga kura. Mung ka di apaman nga namuak. Ngayon patulod na kanyak, nagitiladaawan niyo. Nga nakasuisid kayo, nga kalkalabay kayo, nga nagbisido kayo pa eh. Ayop kayo. Kasakayan kundi matay. Yung pampanunutag na ko. Hayop ka. Hayop kayo. Ay, manglilipod kayo. Na kayo kumadirumbay nga matay. Madiskrasa kayo kuma. Manipod maten kada di nga aldaw manong nemi saan kun ka makontak ni Edna. Nagproblema akon. Ni tatang nadlaw na ti mapaspasamak kanya. Wala di problema, Marlon. Abisan ka na pa nagpasada. Taludon nga tawon ni bakit mo dya abroad. Ako masamot pa pakakitaan. Baka gasgasto sa bet. Pag-checks mo, loko. Nang, di naman tipat patulod amin. Bakit din baga? No, saan na ipatulod kang ka? Amin. Oy, anak ka, putot ka, saan ka kakanunungan. Amo siguro, di asawam, ti kinalukom. Abay ti amom, sa aming amo kininanang mo. Lito na minsan kit binagbaganda ka, han? Nga saan mo, nga gundawayan, tanawaya ka. Ti panunutem ko, makit sakripisyo nga raramidin na bakit mo? Hamumalagip. Namantang. Kami ihaling-aling mo. Saan ka dimngag ka na kami? Ito ang problema kan. Damuanan ni Adna, kasta ka din. Wenta. Yun saan ko na makontak na asawa. Ano kami tinarabid mo? Ano tinamag yung akdisto? Nga da chicks mo. Masaan nga mapanagpaspasada no kang kanayon kay kuy-kuyo kiti ka babae. Ay naya. Di mo man lay no sar to utek mo. Impakimot mo lang ti utek mo, Marlon. Di mo ka di makita itiglawlaw mo nga do di kita sisina nga asawa kabuti abroad. Sika kumakit, tinagbaling ka na. Natal na, tapos sikat mong pagwadan, nga napanawan ti asawa, kaputi abroad.
Tang man tranta ka mga sinat asawa ka. War tranta mga sina ang sinaktam. Kasano na isina na ka. Kat mayat kalat-talat at damot sa bali, saan? Manat makuna nga, awag nga roti pamilya yo, broken family. Ay, naya, di mo na pinampanot na barom. Siguro, akit agawid din asawa, kinagsina kayo, kit makadanam nga roti anak mo, kit ubing paay. Rabing na unang, agyanti inana. Nadaano, mapututan mo, di mabaem. Aramid mo barok. Manong nemi imay di kita katugangak. Tatang, nanang, da kayo. Huwag barok, dabilin ni Edna kada kami. Nabilin da. Alain mi, apo kami. Saan mo balin na? Ay, saan mo nga parita nila? Tatang, abi ko, da kayo kumatmayin kalin na kanya, saan nga mabalin? Nga, alain da, yuta kanya. Kita sitigmat lang, di ba lang mapamupasang pangsarong karang kengkuana? Kinapudno na kat ito yung ararabid ng panagbabae. Nababay amon ni John. Magtagda kami kaninanang mo. No alayan da, tumulong naman ng mga iwan. Mga sister kang kuha na. Ditid mo. Tanong mailiw kami, kamat sumarong kar. No mailiw ka, di ka sumarong kar. Mapasama ko mga rute, ginadayo mo nga. Gapote aramid mo, loko. Abala yan, pasensyahan ka na anak ko. Amok nga mo yun, tinapasama ka sa handiyo ko nain, kakanunungan mi ti anak mi, kaputa anak mi haan. Kagura mi, ti aramid na. Nagaman kami, no kasta pala yan. Alakit alam mi nga ro din ni John. Umay ka na po. Lolo, at damat lulok dito eh. Ay, umay ta ka tulat sa sarsarong ka rin na po. Nagduhat sumulod ka kada kawada. Ay, bakit ingay robot na kitarwatin na? Kaya yung sa untang, napukaw ko ti asawak, mapukaw po ti alak ko. Deta, tidusam, tikas kang kaloko. Madi po di din manon na imiawanin ti kami nakasyon mi kini Edna. E dito tawag-tawagan nak manon na imi ni Cora sungbatak. Saan ka namang isturbo? Sikat di ka po na no apil na narakrak ti pamilya. Ni sweetheart mo. Sweetheart. No, awang kayon ti asawam. Datan ti ag-asawa. Diyak kaya ti kaskan ka. Masalang sisyak ti lalaki di biyak mo. Kaya ti asawam nga patsim nga rudmet. Nga di na-intended sa bali nga lalaki di bagina. Kalpasan nga sinaktam. Kasi di mo nga damamok nga gayem na di Hong Kong. Ibagbaga na nga. Tumboy ka no ti kasinsin narak. Anya? What? Binalis na kamatan di asawa, pagkat tumboy, tinaramat na. Alap lang balas na keng ka. Saan nga po doon ita? Saman! Isong itultuloy tan, darling, sweetheart. Oh my God, kani. Sa nga ilig ni Jessica. Sino mo Jessica? Imay dito'y balay. Iyam amok keng kaisuna. At tapin dito ni Justin. Talay bagbagam. Basta sa anak ko mumay. Nagsali ang sa balik pa yung cellphone manong name at saan ako na makontak pa ni Cora. Manong name tuloy ko tinagpasada di tricycle kat no dumapang ko sa rungkaran ti anak ko. Kumusta ka anak ko? Ay, nangyat may dito'y. Nemas ti makmakan dito'y. Kin, kang kanayon nak nga, kang kanayon kami nga mapan kadalulo kin lola jamon. Nasyat na kumusta? Kumusta kita tang, nanang? Estoy, o pakadaragam ti anak mo, ta ami baybayan. Kumusta mat ka ni Edna? Apay kahit mga mamuan. Idano nyo to lang aron di pa kumusta kang kuana. Katsi ka barok, kumusta ka? Nasingpet akong datang. Sinardangan akong na dyan nga babae nga mangkurkuriro kanya. Nasayad no kasta anak ko. Alakit ipanagnek mo nga ron. Dandanin makatawen nga awang kanyak ti anak ko manunaymi, dandanin makatawen na kare din na udi nga panagsasao kanyak ta asawak di matuktalan na ti amin. E di may isa nga mali, manunaymi nga panagkabok nga panagpasada, nakiktutak. E di makitak ti anak ko ti arubahin. Jun! Jun! May kato, sino kadwam? Ay, tay. Sino kadwam?
Anda ni nanay. Ha? Ayan na. Ada to neg. Aglot-luto. Pialis to kasi mrek manong nimi. Edna? Anda ka kaya man. Edna. Kay parintumang ko, diba nang pakawan ko, Edna? Saan ka nga parintumang? Tasaan ka Diyos kapag parintumang nga. Kano ko pa eh? Makalawas kon. Imbag mangharuta. Nagbalbalo ka saan ka di? Mani po didi. Nagbalbaliw akon. Nabanag-nagak, diba nagbalbali mo? Kaboy ti dayta, ikang kat another chance. Sabi ko mata sa muntun nga ramidan. Taro aramidan pa yung pinsan. Awan ton, di pa makawan nga maawat mo kanyak. Oh, gawa na ka na. Thank you. Manong name kasta ko na interag sa kuta na bukal metlaing ti pamilya. Nga ti agdama manon nemi ket noan niya terapaap idi ni Edna isud na pasamak. Nadaan kami di kabukbukodan nga balay kan adda iman manage na nga karinderya manon nemi kan adamaten bukod ko nga tricycle. Nagyam-yaman na kiniapod Diyos manon nemi dati nasapa ket sinilawan iti panunod ko ket inaramid ko tinagbalbaliw. Ket si awat man ti asawa kaniyak. Ni John, ni Jenny kastamaten ken niya Angie, dagiti talungan na. Manong nemi, ububing dabay, kata, isagsagana, mitiraran niya kamasakbayan da. Sana kapulusan, nga nakirelasyon, iti sabali manong. Nagpatinggaklatan, iti may mesa, ngawan sabali no saan nga ti asawa. Dahil yung nga rin, ti pagkasalita, kitagyaman naklawan na iti anus mo, nga nangibasa, kat sabi ko mata, at nanibatik ng adal, kada kitipatak ng dimneg. Tuwing nga rin tagyaman nga pagayam mo, Marlon.